know kung ilan dito sa mga ito. So we are working back simula nung nag-umpisa yung pagbabakuna, ma'am. Dahil ang una kasing roll out ng bakuna ay healthcare workers muna, and then yung mga senior citizen, and then yung mga may comorbid. So tinitingnan namin ngayon sa mga datos namin. We are working it out on the actual number po ng mga na-accept na namin or na-admit namin po na merong mga records ng bakuna. So wala pa tayong ideya ilang porsyento dito yung vaccinated? Wala, ma'am. Opo. Kami po kasi ang na-monitor po namin yung mga empleyado na nagpa-positive, kung bakunado ba sila o hindi. And yun po yung in-establish namin ngayon on the patient records naman po. Doktora, can you tell us kung ang sitwasyon ba na ito ay maituturing na third wave ng surge? Malalaman, ma'am, natin yan kasi po ngayon paumpisa pa lang yung pagtaas, no? So makikita natin yan, ma'am, yung spike. Pag nag-spike po talaga, then we can say that it's surge. Tignan po natin yung ang tawag natin dito, yung rate kung gaano kadami yung mga naitatala na mga nagpa-positive po. Pag mabilis po ang doubling time niyan, masasabi natin na ito ay surge. Sa aming experience, ma'am, based dun sa aming mga admission, ang nire-record pa, ma'am, namin siya as a rising number of cases. Hindi ko pa siya ma-equate into a surge kasi hindi pa po namin alam ang exact data when it comes to the province and the region. Kasi minomonitor, ma'am, ito eh. Pero kung sa akin lang, sa hospital ko, I can consider this as a surge kasi sa hospital ko lang, ma'am, ha, yung case. Okay, the JBL. Yung search na tinatawag, we have the community search and then the search within the facility. Sa dami po ng mga dumadating sa amin, if you will compare it last month, mas marami po talaga ngayon. So tingin ko, mukhang kung tuloy-tuloy pa po ito at tumataas pa po, then we can say that in our facility, meron kaming search ng pagdating ng mga pasyente positive sa COVID or COVID-related po. Okay. Doktora, ito na ba ang pinakamalaking bilang ng mga inadmit nyo sa ospital at yung mga inaasikaso nyo sa JBL since nagkaroon po tayo ng COVID since last year? Is this the highest? Masasabi ko, ma'am, na I am talking of the capacity of JBL. So, ang ano po kasi, nung last year po, ma'am, we have allotted only half of what we have now. So, kung 481, ma'am, parang nasa 50 lang yata yung beds namin noong last year. Same time last year po. So, ito, naramdaman namin, ma'am, talagang marami talaga yung, kumbaga sa pareho din eh. Puno din kami doon, ma'am, nung nag-search last time. So, and mas marami naman kaming bed ngayon. Tapos, halos mapuno na rin kami. Yun. So despite dagdagan nyo yung beds, ganun pa rin, no? Halos puno na rin. Oo, ma'am. Opo. Doktora, kumusta naman yung personnel natin sa JBL? Ang personnel naman po namin ay, sa ngayon po, ma'am, we have already established our search capacity plan. Kasama na po doon yung pagpaplano kung paano namin i-deploy yung mga personnel po namin sa JBL. So we have allotted a fixed number po ng mga empleyado at meron po mga naka-deck po ng mga healthcare personnel na in case of search, sila po yung i-add namin dun sa deployment. So okay naman po kami sa ngayon kasi po dalawang klase yung staff na nagsiservisyo. Meron yung COVID at saka yung mga non-COVID staff. So, ang pagka po COVID, yung pong grupo na ito, sila lang po yung iikot at madedek doon sa mga COVID-dedicated wards. While those that are not in the list po, hindi po sila pupunta doon sa wards ng COVID. So, hindi po sila kasama sa decking ngayon. Dahil kailangan po kasi namin, ang ginagawa po kasi namin, ma'am, medical examination namin, we see to it that people that are being deployed in the COVID facility ay kompleto ng bakuna, wala po siyang comorbid, maganda po ang pangangatawan niya. At hindi po ang kanyang, ang tawag natin dito, yung psychosocial po niya is, psychosocial status po niya is maganda rin po because it's very important po yun sa mga nag-duty sa COVID considering
medyo stressful at nakakapagod yung pag-duty doon. Mhm. Lalo na kung meron pang Delta variant, ano, doktora, talaga namang Opo, so pinoproseso po namin sila, we do the briefing, we do orientation, at kung sakali magkaroon ng problema, ma'am, automatic pull out po yung mga tao, and then magkakaroon po sila ng kapalit or alternative po na naka-deck. So hindi naman po natin pinababayaan ng ating mga healthcare personnel pagdating sa mga ganitong aspeto. Okay. So supportado naman po yung mga healthcare personnel po natin. We have our support aside from their CTO. Kasi po, kung ano yung oras at araw na pinag-duty nila, napapalitan po yun ng kanilang tawag namin po doon post-duty rest. At kahit naman po post-duty rest sila, maganda naman po yung tinutuluyan nila, like they are being visited in hotels, libre po ang pagkain noon. Pagkatapos po ay meron pa po silang tinatawag natin na privilege po din na sila ay makapagpahinga kung ayaw na muna nilang mapadeck sa susunod na decking, binibigyan po rin namin ng time. And we have our 24-hour APU, no, yung psychosocial support, yung aming MHCSS po 24 hours. Kaya kung medyo nakakaramdam sila ng kalungkutan, they have their free time or they have their option to call that hotline. Kasi minsan merong mga napapagod na and then they wanted somebody na kausap. Naka-open po lagi yan ng 24 hours. Yung aming MHPS po. Yan po yung psychosocial support service po. Okay. Doktora, yun po kasing kanya po na itanong ko dahil yung Bulacan Provincial Government nananawagan na. Kulang na daw yung kanilang mga nurses at doktor kanya. Sila'y nag-aapila sa mga nurses and doctors sa mga private hospitals na kung pwede daw pang tumulong. Kayo po ba ay hindi pa umaabot sa ganong mga estado na nananawagan ng tulong from hospitals na pribado? Actually po, we have proposed for additional hiring po ng personnel namin. Nag-propose na po kami niyan sa Department of Health and the Regional Office na talaga naman pong in preparation po dun sa kung talagang magkakaroon po ng surge dahil nga tumataas po yung mga kaso, kailangan na po naman talaga natin ng additional na personnel. So nagkaroon na po kami ng plan for this and we have already submitted our request for additional HRH hiring. I see. Doktora, nabanggit niyo po kanina na talagang hiwalay yung mga personnel sa COVID-related cases at saka yung non-COVID. Kumusta na po yung non-COVID facility? Meron po ba kayong sapat na mga kama? Wala po ba kayong mga tinatanggihang mga pasyente doon sa mga non-COVID facility ng ospital? Kung marami, yun nga po ngayon, kung marami po tayong COVID na patients, ganun din po ang dami ng mga dumadating po sa emergency room na non-COVID related. Lalong-lalo na po yung mga pediatric patients, yung mga bata po. Marami po ngayon, may mga lagnat, may mga ubo. At ito po yung malaki po ngayon sa mga census namin, ang makaraniwan po talaga maraming bata. So, at mga medyo may edad na may mga hypertension, tapos yung meron pong mga at yung pong mga referral na nanggagaling po sa ibang hospital na hindi po nila ma-manage dun sa kanila. So sa amin po nire-refer yon. So adequate din naman po yung personnel namin pagdating doon sa mga non-COVID na wards namin. And sa ngayon po, dahil hindi naman po natin mapapauwi itong mga pasyente ito pagka admissible po sila, so we are trying to repurpose other areas to accommodate po yung mga ibang admissions po namin na non-COVID related. So meron po kaming mga dinagdag na mga lugar para dun sa mga pasyente natin. Doktora, alam ko na maraming kaso sa ibang mga lugar kung saan yung mga inadmit na pasyente na hindi naman wala namang COVID, nakakakuha ng COVID sa mismong ospital na. Meron bang mga ganyang sitwasyon sa JBL, doktora? Wala pa po naman kaming na-experience na ganyan. Sa amin po kasi, bago ma-admit po si pasyente at dalhin sa ward na regular, sila po ay tinetest na
So, namamonitor po namin ito kung eventually po nagkakaroon sila ng COVID, ganyan. So, meron po kaming way of controlling or monitoring po yung mga ganitong pangyayari. Siyempre po, pinapractice natin talaga yung strict protocol sa loob ng hospital. So zoning po kami para siguradong hindi po pumapasok doon sa non-COVID area yung mga nag-duty na nagko-COVID. Hiniwalay po kasi hiniwalay po namin yung area ng COVID. Wala po siyang connection with the regular hospital. Sinarahan po namin ang lahat ng connection pathways from the COVID papunta doon sa regular. So wala po yan. Nakahiwalay po yung mga pasyente at wards ng COVID facility doon sa non-COVID facilities po. Okay. Doktora, meron guidelines yung DOH na sinasabi na dahil meron na tayong Delta variant, no? At kahit na hindi pa natin alam kung ito'y Alpha, kung ito ay, or ito'y Delta, i-assume agad na ang may COVID ay Delta variant na agad ang meron siya. Para nang sa ganon, yung handling ay maging akma. Ginagawa niyo po ba ito? Ito po bang guidelines na ito ay in-adopt din po ba ng JBL, Doktora? Actually po kasi ang lahat po naman ng mga COVID ay COVID kay Alpha, Beta, Delta variant, Beta variant. Sila po ay nakakahawa. So, ang protocol po na susundin po natin strictly kung paano po natin malimit yung spread ng ganitong mga klase ng infection. Mapa-Delta po siya, mapa-Alpha. Although we know that the Delta variant and the Alpha variant po, ito yung medyo mabilis na kumilos or ma-disseminate or kumalat. So, meron tayong mga inilagay na mga safety protocol. Engineering control po ang tawag namin dito. So, matagal po kasing lumabas ang resulta kung Delta variant nga sa pasyente. So, we ensure that we have that engineering control in place para ma-assure natin na hindi ma-prevent po natin yung pagkalat na ito ng sakit na ito. May mapa-Delta po siya or hindi man siya Delta. So, we consider every case as infectious just like the Delta variant. Ganun po kasi ang approach. Lahat po naman sila is nakakahawa. At ang Delta variant po ay hindi naman na-detect ng RT-PCR, hindi po ba? So, nagpapadala po ba kayo ng mga samples sa Genome Center, Doktora? Yes, ma'am. We have patient samples being brought to Genome Center. Basta po ito ay pasok dun sa criteria po. So, i-refer po namin ito sa the Regional Epidemiology Surveillance Unit. And then, sila po ang mag-evaluate ng aming request. And then, sila na rin po ang kukuha ng samples at idadalhin dun sa Philippine Genome Center. Mga ilan na po ba yung naipadala nyo sa Philippine Genome Center para po ma-ascertain kung ito po'y Delta variant o hindi? Itong huli po, meron kaming pinadala na something like 22 samples wala pa, doon sa naipadala namin last July, wala pa naman po kaming inform na kami ay meron positive. Wala pa po kaming na-receive na meron pong Delta variant doon sa mga naipadala namin. So more or less sa kasalukuyan po, is it correct to say na ang JBL po ay wala pang Delta variant case sa mga pasyente? Po, ma'am. Opo, sa mga naka-admit po namin, wala po pa po kami na-receive or na-confirm na may Delta variant sa mga pasyente na pinadala po na for genome sequencing. Well, Doktora, that is good news, hindi po ba? Sana naman tuloy-tuloy. Sana naman magtuloy-tuloy itong ganitong po sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Mag-iingat po kayo, Doktora. Kayo rin po, Ma'am Sonia. Marami din po salamat to explain our side. So we were able, this is an opportunity po para maliwanagan po ang ating mga kababayan kung ano po yung nakikita nilang na ipopost po doon sa ating Facebook na social media. So yun po yung gusto rin po naman namin na maiklaro sa ating mga kababayan. So, po, yung kalagayan ng JB Linget.
Maraming salamat po, Ma'am Sonia. Maraming salamat po, Doktora. Stay safe, Doktora. Sa pagbabalik ng CLTV News, tatlong personalidad posibleng magharap sa laban ng pagkaalkalde sa Kapas. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalikan sa itinakdi Santos.